Yun, may nakuha tayo ulit na order. $14, 12 kilometer. De-deliver natin sa West Kelowna. Pero pick up muna natin yung item niya sa New York Fries. Turn right onto Barron Road. Yan yung Costco gasoline. Diyan ako nagpapakarga ng gasolina. Mura lang dyan. Ang isang litro nila ngayon ay hindi. Tama. Isang litro ngayon ay $1.99. In 300 meters, turn left. ng regular. Dito tayo sa loob ng mall magpipick up. Yan sa loob ng mall. Mayroon dyan food court. Nandyan yung pipick upan natin ng item. Ito nakuha natin sa New York Fries dito sa loob ng mall. Food court. Balik tayo agad. Dalawa tong order. Ito, maliit lang yung item pero malayo yung de-deliveran. 12 kilometers sa West Kelowna. Tawid tayo ng tulay. Labas na ng parking. Turn right onto Springfield Road. Continue on Springfield Road for 1 kilometer. Gandang kotse. Vintage. Yan, patawid na tayo sa tulay papuntang West Kelowna. Naku, traffic pabalik. Pero hindi bale. Idadaanan tayo mamaya shortcut. Ito, patawid na tayo sa tulay. Ang ganda ng tulay na to kasi ang sabi nila ang tulay na ito daw ay floating bridge. Kalutang ng tulay na ito. Bennett Bridge. Nagko-connect sa West Kelowna at saka East Kelowna. Ganda ng view. Ito ang West Kelowna. Pero nasa Highway 97 tayo sa highway. Ganda rin ng West. Trip na trip yung araw. Summer na summer dito. Ganda. Sarap. Sarap mag-drive dito. Natin dito sa West. Balik na tayo sa East Kelowna. Doon kasi tayo naka-duty. Hindi ako pwede mag-pick up dito. At the stop sign, turn right onto Bushere Road. Sa East Kelowna lang ako pwede mag-pick up. Dito mga vineyards, yung magkabilang side ng kalsada. Sa ganda ng kalsada. Winery open. Volcanic Hills Estate Winery. Ito ang mga vineyards lahat to. Pagawaan ng wine. Sarap daw kasi mga wine dito sa Kelowna.
Nakakuha ulit tayo ng order. Pick up. Ito ang maganda rito sa ibang restaurant. May pang DoorDash talaga. Reserve parking. Pick up natin. Ito naman, aantayin natin na ready yung order. Hindi tayo pwedeng pumunta sa restaurant. Mag-antay tayo rito. Antayin ko rito. Dito ako sa lilim. May lalabas na employee doon. Sisig. Medyo natatagalang lumabas yung bibigay ng order. Hindi kasi ako pwedeng pumunta doon. Kailangan antayin ko raw. Antayin kong lumabas yung magbibigay. Antayin natin. Nakuha rin. I-deliver natin to sa East Kelowna naman. Maganda doon. Bundok doon. Bundok banda. Pero malapit na lang dito. Deliver naman natin to. Ito, bundok na ito. Ito, de-deliveran natin ngayon. Dito tayo sa East Kelowna. Ganda rito. Mga pangin-pangin. Taas. Ang ganda ng view. Aakyat pa tayo dito sa taas. In 400 meters, your destination will be on the left. Sharp curve. Tarik. In 200 meters, your destination will be on the left. Taas oh. Taas ko na oh. Top na ako ng bundok. Your destination is on the left. Head west on East Kelowna Road toward Red Road. Wala tayo. Walang order. May code yung gate. Nag-code tayo. Bukas na yung gate. High-tech. Papasok tayo sa bahay. Kelowna Road. Hindi nakalabas yung isa. DoorDash din siya pero ano siya parang Chinese yata. Cute siya. So ako yung nagbukas ng gate. Kasi may code yung gate, hindi niya mahanap yung pindutan. Lupit ng gate nila eh. Laki ng bahay. Tapos na, nag-deliver na. So balik tayo sa baba. Balik sa baba. Nahirapan siya. Kanina lumabas. May instruction naman kung paano ka makalabas ng Turn gate. left onto East Kelowna Road. Kaso siguro hindi niya nabasa yung instruction.
Chinese siya eh. Sinisinyasan lang niya ako eh. Kanina naman nakasabay ko In 900 meters, turn left onto Hollywood Road South. Indian. Iba-iba rito. May nakasabay din akong Korean. May mag-asawang Chinese. Mga durdasan din. May delivery din. Ang ganda ng kalsada. Sarap mag-drive dito pag ganito kasi ganda ng view. Yan, mga apple yung nasa kanan. Wala pang bunga. Sabi nila mga October daw yan pwedeng mamitas ng bunga. Ganda. Ganda rito. Ito ang sarap mag-deliver. Tawag no? Explore ka ng lugar. Tapos magkakapera ka pa. Yan. Balik tayo sa superstore. Doon ako nagbe-base eh. Ang next pick up natin, Barcelos Flame Grill. Yan. Sa Barcelos. $10 ito. So, nakuha na natin tong sa Barcelos. Kaso may pumatong na order. So, dalawa ang order natin. Kunin natin sa New York Fries yung isa. Napuntahan na natin kanina yun. Sa loob ng mall. Sa food court. Kunin natin tapos sabay deliver dalawa. Init ngayon no? 31 degrees. Tataas pa yan mamaya eh. Ganyan dito eh. Pag pahapon na tumataas. Ano? 31. In 500 meters, turn left. Itong dalawang order ngayon, bundok ulit tayo pupunta. Ito naman sa bandang north. Sa mga apartment ito eh, mga apartment ng mga estudyante. Tabi ng University of British Columbia o Okanagan or UBCO. Nandito tayo sa Dilworth Drive. Dito tayo dadaan. Ganda rin dito, ganda ang view dito pag nandito ka rin tumaan. Taas, kita mo rin ang buong Kelowna sa baba. Pataas na tayo. Yan. Dalawa ito pero isang area lang kaya ibinigay ng DoorDash sa akin. Mga 10 kilometers ang layo. Ganda ng mga kalsada. Bakit? Kita mo na, yun na, baba na. Yung kinuhaan natin na yun na. Tuktok na tayo. Ayan. Sabay joyride. I-deliver natin kay Michael. So akyat tayo dyan sa building na yan. Ito 800 802. Ayun. Ito may bus, may ano ito, buzzer. Instruction na 407.
Baba tayo, deliver naman yung isa. Ito yung mga apartment mga estudyante, yung mga karamihang nakatira rito. Mga apartment kasi doon banda. Doon, dyan, banda dyan. Dyan yung University of British Columbia o Kanagan. So yun yung dineliveran natin. Yun, yung building na yun. So itong isa, mayroon pang isa. Dalawa itong ide-deliver ngayon. Yung deliver natin itong isa pa, yun yung university. Dyan yung university yung baba, dyan. Parang dyan ide-deliver itong isa, hindi ko lang sigurado. Tignan natin. Ganda rin ang view dito. May parang swamp dyan, maliit na lake. Yan yung magandang John Hindle Drive. Ay oo, papasok tayo In sa 300 university. meters, turn left onto Discovery Avenue. Makikita natin yung university. Ito ang University of British Columbia o Kanagan. Siguro Turn left branch onto niya rin Discovery dito. Avenue. O Kanagan branch. Baga. Hindi ko sure. In 50 meters, at the roundabout, take the first exit onto University Way. Walang katao-tao. Pero maraming tao sa loob ng mga building. In 200 Mainit meters, kasi sa turn left labas. onto Lower Residence Lane. Walang lumalabas masyado. Pero pag hapon, lumalamig. Pag gabi, malamig. Tsaka umaga. Tanghali lang, tsaka after lunch, mainit. Ito na yung university. Turn left onto Lower Residence Lane, then your destination will be on the right. Estudyante rin ito, deliveran. Unit 202F. O, wala doon sa baba. Dito. Taas. Yan tayo konti. 202F. Yun, na-deliver na yung dalawa. Mag-aantay ulit tayo ng order ng university. Bababa ulit tayo kasi taas ng university. Bababa tayo, balik tayo sa